Sa kabanatang ito ay tatalakayin natin ang tungkol sa kaayusan ng pangungusap. Ngunit bago ang lahat ay nais ko munang ibahagi sa inyo ang kawikaang ito. Ang mabuting pananalita ay pulot pukyutan, nakagagaan ng kaluluwa at lunas sa pagdurusa. Ano ang masasabi mo tungkol nito? Narito ang mga kasanayang pampagkatuto sa pagtatapos ng araling ito. Nakikilala ang katangian ng mabisang pangungusap. Nakapipili ng tumpak na salita na gagamitin sa pangungusap. Natitiyak ang katangian at kalikasan ng pangungusap. Nagagamit ang angkop ng mga salita sa iba't ibang pagkakataon. At ang panghuli, nakabubuo ng mga alusyon at matatalinghagang salita sa pagbuo ng pangungusap. Ang mabisang pangungusap. Bakit nga ba mahalaga ang paggamit ng mabisang pangungusap sa pagsulat ng isang komposisyon? Dahil sa ang pagsulat ay isang sining, kung kaya kinakailangan itong masusing pagtuunan ng pansin, higit lalo sa pagbuo ng mga pangungusap. Mga pangungusap ang bumubuo sa mga talata at mga talata naman ang bumubuo sa komposisyon. Sa makatwid, ang pagsulat talaga ay nararapat lamang na masusing pag-aralan. Sinabi ni Badayos 1999 na hindi basta nagaganap ang pagsulat. Ito'y nangyayari lamang kung ang mga tamang sangkap sa pagsulat ay mahusay na napag-iisa sa isang sistematikong paraan, isang manunulat, karanasan, kawing na mga salita, at isang kapaligiran na nagsisilbing landas tungo sa mabisang paglalahad ng ideya at kaisipan. Dahil dito, sa pagbuo ng pangungusap, kinakailangang isaisip na ito'y ginagamit para mapaunlad at mapag-ugnay ang mga diwang binubuo. Kaya dapat maging maingat sa paggamit ng mga salita. Sa pag-aayos ng mga ito sa pangungusap at sa relasyon nito sa iba pang pangungusap sa talata. Ang susunod nating tatalakayin ay ang tungkol sa pagpili ng angkop na salita ng pangungusap. Nagiging malinaw ang pahayag kapag gumagamit ng mga angkop na salita sa isipang ipinahahayag. Kung minsan, may mga salitang tama na ang kahulugan sa gamit, ngunit hindi naman angkop na gamitin sa pahayag. Halimbawa, ang salitang bunganga ay hindi dapat ipalit sa salitang bibig sa formal na pagpapahayag. Di angkop. Hindi nababagay ang kanyang bunganga sa magandang hugis ng kanyang labi. Angkop. Hindi nababagay ang kanyang bibig sa magandang hugis ng kanyang labi. Hindi rin wastong gamitin ang salitang lamon kapalit ng kain. Di angkop. Masarap lumamon kapag nakakamay. Angkop. Masarap kumain kapag nakakamay. Narito ang 5 tuntuning ibinigay ni Natumangan et al. 2001 na maaaring sundin sa pagpili ng tumpak na mga salita sa pahayag. Una, tiyaking ang salita ay angkop sa ibig sabihin. Halimbawa, di angkop, ang sumpa sa harap ng altar ay panaling bumibigkis sa mag-asawa. Angkop, ang sumpa sa harap ng altar ay tanikalang bumibigkis sa mag-asawa. Pangalawa, tiyakin ang angkop ang panlapi ng salitang ginamit. Halimbawa, di angkop, nangagsiligo sa dagat ang mga kapatid ko. Angkop, nangaligo sa dagat ang mga kapatid ko. Narito ang paliwanag. Ang mangagsi ay maramihan ng mag at ang mga ay maramihan ng ma. Ang isahan dito ay naligo. Kaya ang angkop na panlapi ay nangaligo. Di angkop, nakain ka na ba? Angkop, kumain ka na ba? Lalawiganin ang salitang nakain sa Batangas, kaya dapat ay kumain na pambansa ang gamitin. Pangatlo, tiyakin na timbang ang ideya ng mga salitang ginamit. Halimbawa, di angkop, nagsibaba ang mga bata mula sa puno ng santol at tumakbo nang makita ang pagdating ni Mang Kanor. Angkop, nagsibaba ang mga bata mula sa puno ng santol at nagsipagtakbuhan nang makita ang pagdating ni Mang Kanor. Ang nagsibaba ay maramihan at ang tumakbo ay isahan. Dapat gawin na parehong maramihan. Nagsibaba at nagsipagtakbuhan ang pandiwa sa pahayag.
Pang-apat, tiyaking nagkakaisa ang aspekto ng mga pandiwang ginamit. Halimbawa, di angkop. Nagtungo ang mga kabataan sa auditorium at nagsisipanood ng konsyerto. Angkop. Nagtungo ang mga kabataan sa auditorium at nanood ng konsyerto. Naganap na ang nagtungo ngunit nagaganap naman ang nagsisipanood. Gawing naganap na rin ang nagsisipanood kaya ang angkop ay nanood. At ang panglima ay iwasan ang labis ng panghihiram ng salitang Ingles, lalo na't hindi pa iyon tinatanggap ng marami at mayroon namang katumbas na katutubong salita natin ang mga iyon. Halimbawa, di angkop, na-research ko na ang aking assignment sa Filipino. Angkop, nasaliksik ko na ang aking takdang aralin sa Filipino. Sa sobrang panghiram, nagmimistulang barok at overacting ang mga pahayag. Masakit pakinggan ang isang kakatuwang pahayag na narinig sa isang kolehiyala. Let us make tuhog-tuhog the fishbowl naman. Nakakatawang pakinggan, di ba? Ngayon ay dadako naman tayo sa kaisahan ng pangungusap. Kailangan ng kaisahan sa pangungusap para maging epektibo ito. Kung bawat bahagi ng pangungusap ay tumutulong para maihayag ng malinaw ang pangunahing diwa nito, sinasabing may kaisahan ang pangungusap. Narito ang ilang paalala upang magawa ang kaisahan sa pangungusap at maging katanggap-tanggap sa bumabasa. Una, huwag pagsamahin sa pangungusap at hindi magkakaugnay na kaisipan. Halimbawa, walang kaisahan. Hindi mainam para sa isang kabataan ang mahumaling sa larong pang-computer at suwayin ang utos ng magulang. Walang kaugnayan sa pahayag na mainam para sa kabataan ang mahumaling sa larong pang-computer. Ang suwayin ang magulang. Dapat naalisin na lamang ito sa pahayag. Mabisa. Hindi mainam para sa isang kabataan ang mahumaling sa larong pang-computer. Pangalawa, ang pagtataglay ng maraming kaisipan sa pangungusap ay labag sa kaisahan ng pangungusap dahil lumalabo ang pangunahing isipang ipinahahayag. Halimbawa, di mabisa. Ang pagsasayaw gaya rin ng paglalaro ng mga bata ng taguan kung gabing walang buwan at ng paglalaro ng dama ng mga lalaking walang magawa at nagpapalipas ng oras sa pagupitan ay tunay na nakakaaliw. Mabisa. Ang pagsasayaw, gaya ng paglalaro ng taguan ng mga bata, ay tunay na nakalilibang. Gawing malinaw sa pangungusap kung alin ang pangunahing sugnay at ang panulong na sugnay. Halimbawa, di mabisa. Nang kami ay manood ng sine, siya ay wala sa bahay. Mabisa. Nang siya ay wala sa bahay, kami ay nanood ng sine. Di mabisa. Dahil ayaw ko iyon, hindi na ako kumain. Mabisa. Dahil ayaw ko ng ulam, hindi na ako kumain. Gamitin ang tinig na balintiyak ng pandiwa kapag ang simuno ng pangungusap ay hindi siyang gumaganap ng kilos. Halimbawa, mali. Si Von ay binili ang MP3 para kay James. Tama. Ang MP3 ay binili ni Von para kay James. O, binili ni Von ang MP3 para kay James. Mali. Si Lester ay nilibang ang kapatid sa pamamagitan ng pagsayaw. Tama. Nilibang ni Lester ang kapatid sa pamamagitan ng pagsayaw. Huwag ilayo ang salitang panuring sa tinuturingang salita. Halimbawa, malayo. Makinis ang balat ng bagong silang na sanggol talaga. Malapit. Makinis talaga ang balat ng bagong silang na sanggol. Ilan pang halimbawa, malayo. Hinukay ni Carl ang ugat ng puno ng marahan. Malapit. Marahang hinukay ni Carl ang ugat ng puno. Ilapit ang pangalip na pamanggit sa pangalang kinakatawan nito. Halimbawa, malayo. Ipinatong ni Pipay ang hikaw sa tukador na bigay ng kasintahan niya. Malapit. Ipinatong ni Pipay sa tukador ang hikaw na binili ng kasintahan niya. Ilan pang halimbawa, malayo. Ang relo ni Lucy sa misa na binili pa sa London ay nawala. Malapit.
Ang relong binili pa ni Lucy sa London ay nawala. Sa Filipino, nauna ang panaguri kaysa sa simuno sa karaniwang ayos ng pangungusap. Halimbawa, pinahalagahan at iniingatan niya ang kanyang dangal kaysa ang kanyang dangal ay pinahalagahan at iniingatan niya. Mabilis na tinupok ng apoy ang mga tuyong dahon kaysa ang mga tuyong dahon ay mabilis na tinupok ng apoy. Ang susunod nating tatalakayin ay ang tungkol sa alusyon at mga talinghaga sa pagsulat. Bilang isang sining ng mahusay na pagsulat, nangangailangan ang retorika ng malikhain at maingat na pagpili ng mga pananalita. Sa mabisang paghahanay ng mga ito at sa paggamit ng mga iba pang rhetorical devices upang maging kaakit-akit sa mga mambabasa ang mga akdang pampanitikan. Sa hangaring ganito, magiging patnubay natin ang mga binanggit ni Alejandro 1970 na nasa Bisa at Sayas 1996, kaugnay ng mga alusyon o tukoy at mga talinghaga o tayutay. Ang alusyon na tinatawag na tukoy ni Alejandro ay pamamaraang panretorika na gumagamit ng pagtukoy sa isang tao, puok, katotohanan, kaisipan o pangyayari na iniingatan sa pinakatagong sulok ng alaala ng isang taong may pinag-aralan. Ang susunod ay ang mga uri ng alusyon at mga halimbawa. Alusyon sa heograpiya. Ang Boracay ang Hawaii ng Pilipinas. Isa pang halimbawa. Ang bulkang Mayon ang Fujiyama ng Pilipinas. Alusyon sa Biblia. Sa dinanas niyang pagsubok sa buhay, siya ay naging modernong Job na naging matiisin at mapagtagumpay. Isa pang halimbawa. Ang hukom ay naging Solomon sa paghatol sa kaso ng dalawang babaeng kapwa, nagsisilbing sila ang ina ng batang babae. Alusyon sa literatura. Ang aming kapitbahay ay isang sisa na naghahanap ng kanyang dalawang anak na nawawala. Isa pang halimbawa, isa siyang makabagong Simon nang bumalik siya sa sariling bayan. Alusyon sa mitolohiya. Si Florante ay binanggit sa Florante at Laura na isang Adonis o kaya isang Narciso. Aliterasyon. Paggamit ng magkakaugnay na salitang may pag-uulit ng inisyal na tunog katinig, tulad ng makikita sa mga salitang langit at lupa, biyak na bunga, lungkot at ligaya. Halimbawa, pilit siyang dumilat ngunit parang bakal ang bigat ng talukap ng kanyang mata. Assonance. Paggamit ng magkakaugnay na salitang may pag-uulit ng tunog patinig, tulad ng makikita sa mga salitang isang kahig, isang tuka, araw-araw, gabi-gabi, punot dulo, hirap at ginhawa, kapi at gatas. Halimbawa, patuloy ang buhay. Magaan sa paghakbang ang mga paa patungo sa piniling kapalaran. Consonance. Paggamit ng pagkakaugnay na salitang may pag-uulit ng tunog katinig sa pinal na posisyon, tulad ng makikita sa mga salitang urong-sulong, noon at ngayon, kanin at asin, kahig ng bibig, di mahayapang gatang. Halimbawa, kanyang namalayan ang pagpatak ng ulan sa bubungan. Anticlimax. Paggamit ng mga inihahanay na pahayag ng damdamin o kaisipan na may naiiwang impresyon ng pagbaba ng tindi ng kahulugan o ng ideya, tulad ng mga sumusunod. Namatay, inilibing at nilimot. Namaalam, lumayo at naparam. Sigaw na naging alingawngaw hanggang sa maging wari-bulong na lamang. Halimbawa, ang alaala niya ay tila lumayo, nawala at napawi. Climax. Paggamit ng mga inihahanay na mga pahayag ng damdamin o kaisipan na may naiiwang impresyon ng papataas na tinig o kahalagahan ng kaisipan o ideya, tulad ng mga pahayag na pag-asa, kaligayahan at buhay, anino, anyo at kabuuan, pangarap,
katotohanan at kaganapan. Nagdikit, nag-apoy hanggang sa magliyab. Halimbawa, minasdan niya ang siga mula nang ito'y magdikit, umapoy hanggang sa tuluyang magliyab. Euphemismo. Likas sa mga Pilipino ang maging mapino sa pananalita. Kaakibat ito ng tatak Pinoy, ang pagiging hospitable. Ayaw niyang makasakit ng kapwa sa pamagitan ng paggamit ng lasak o bulgar na salita. Ginagawa niya ito sa pamagitan ng paggamit ng mga salitang magaang pakinggan, subalit naroon pa rin ang katotohanang nais nitong ipahatid. Ang euphemismo ay paggamit ng mga salitang nagpapaganda ng pangit na pahayag o nagpapalumanay sa bawal o marahas na kahulugan, tulad ng hinalay, hindi ni-rape, nagdadalang tao, hindi buntis, bibig, hindi bunganga, yumao, hindi namatay, love child, hindi putok sa buho. Halimbawa, ang lulo niya ay yumao na kamakailan lang. Hyperbole, eksaherasyon o lagpas-lagpas na pagpapahayag upang mapatindi ang damdamin o kaisipan tulad ng sasabog ang dibdib, naliit sa kahihiyan, bumaha ng dugo, namuti na ang mga mata sa kahihintay. Halimbawa, sumambulat sa kanyang mukha ang liwanag ng silid. Mainit at nagbabaga ang ulo ng kapitbahay nila. Metapora. Ito'y naghahambing ngunit hindi gumaganap ng mga salitang gaya ng, kapara, tila, katulad at kawangis sapagkat ito'y tiyakang paghahambing. Halimbawa, ang suntok ni Larry ay kidlat sa bilis na tinanggap ni Palito. Ang aking matalik na kaibigan ay isang baboy. Simile. Paggamit ng tuwirang pagkukumpara ng dalawang bagay na magkaiba ang uri at karaniwang ginagamitan ng mga salitang tulad ng, gaya ng, kapara, tila, mistula, kawangis, at katulad. Halimbawa, ang punong kahoy ay tila isang nakadipang krus. Pangalawang halimbawa, ang buhay ng tao ay parang talinghaga. Personification. Paggamit ang salita na inuuring tao o parang may buhay, bagay, katangian o ideya tulad ng pahayag na namamaalam na ang dapit hapon, sumisilip na ang araw sa silangan, ngumiti ang buwan, humihiyaw ang mga katanungan, sumilip ang liwanag sa nakaawang na pinto. Halimbawa, sumisilip na ang araw sa silangan nang siya'y bumangon. Pangalawang halimbawa, ang sigaw na iyon ay sinagot ng mga hikbi. Metonymy. Paggamit ay isang salita na panumbas o nagpapahiwatig ng kahulugan ng di tinukoy na salita tulad ng bulsa sa halip na salapi, krus sa halip na relihiyon, dugo sa halip na kamatayan. Halimbawa, hindi na natin siya kayang pag-aralin sapagkat hindi na kaya ng ating bulsa o salapi. Naubos ang kanyang kayamanan dahil sa alak, sugal at babae, bisyo. Ginamit ni Rizal ang panulat sa kanyang paghingi ng mga reforma, mapayapang paraan. Onomatopoeia. Paggamit ng mga salitang ang tunog ay gumagagad sa inilalarawan o ang tunog ay parang alingawngaw ng tunay na kahulugan, tulad ng dagundong ng kulog, sagitsit ng pagprito sa kawali, haging ng hangin. Halimbawa, sunod-sunod at malalakas ang paghampas-hampas ng mga palapa ng niyog sa bubungan. Ang inahing manok ay kumutok-kutok sa kaniyup-yupan ang kanyang mga sisiw. Isang alanganing sipol at alanganing tiyog-tiyog ng mga piston at ng tren ang nabuhay at dahan-dahang kumilos. Oxymoron. Ito'y paghahalo ng dalawang salitang magkasalungat na nagiging katanggap-tanggap naman sa nakaririnig o nakababasa. Halimbawa,
Nakabibinging katahimikan ang matagal na namagitan nang magkita ang mag-asawang ilang taon ding nagkahiwalay. Pangalawang halimbawa, matamis na pasakit ang tinanggap ng Panginoong Hesus nang ipako siya sa krus. At ang panghuli ay ang parallelism, paggamit ng inihahanay na kaisipan sa magkakahawig na istruktura tulad ng sama-samang nabubuhay, sama-samang namamatay. Halimbawa, tumalilis siya, nagpasikot-sikot siya. Binata siya, palayo sa karamihan, palabas sa kagubatan ng mga kartilon. Kailangan natin ang bahay na tirahan, ang damit na kasuutan, at ang pagkaing panlaman sa tiyan. At dito nagtatapos ang talakayan natin sa kabanatang ito. Naway marami kayong natutunan sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating talakayan. Maraming salamat.